strategy according to our learning progress. Like many things we encountered, we look to science for guidance to lower our uncertainty. Kinakailangan natin ng siyensya upang malaman kung ano-anong mga steps ang dapat nating gawin at para masugpo natin ang ating kalaban. In this case, it's COVID-19 virus. Siyensya ang nagbibigay sa atin ng evidence to implement guidelines that will help us protect ourselves from infection and treat those who get sick. Pag mas marami tayong ebidensya, mas malakas ang ating maging case or basis para gumawa ng intervention. Tutok lang po tayo. We are in touch with the leaders of Philippine medicine, epidemiology, and public health. Nandiyan na din yung mga mathematicians, engineers, at economists. Together, we are one community working to make sense of new information coming to us every day and assess whether solutions are applicable in the local setting. Ano ang mga alam natin ngayon? First, we will see more cases because we will conduct more tests. The number of confirmed cases will continue to rise in the next few days as we are able to test more people. Ngunit, hindi po natin ito dapat ikabahala. Mas gusto po natin na ma-confirm ng maaga ang mga positive cases upang matuunan sila agad ng atensyon at maiwas ang pagkalat ng COVID-19. Sa tanong na flatten na ba natin ang curve, patuloy na po natin pinag-iigting ng DOH ang pag-gather at pag-encode ng mga datos upang magkaroon tayo ng mas kumpletong picture. Ang ating mga ospital at health facilities ay nag-assign na po ngayon ng data encoder para real-time nilang maisubmit sa atin ang mga datos at maaga natin ma-confirm ang mga cases. Malinaw po sa atin ngayon na hindi pa po bumababa ang kaso ng COVID-19. Second, we must get used to a different kind of normal habang wala pa pong nadidiskubreng vaccine or bakuna laban sa COVID-19. At habang wala pa ring immunity ang sambayanang Pilipino. Sa ngayon po, meron pong bakuna laban sa ibang uri ng viral infection gaya ng measles or tigdas. Pero wala pa po para sa COVID-19. At hindi pa po natin nakikita ang posibilidad na ito in the next 3 months. Kaya, ang best weapon po natin ngayon ay ang preventive measures natin. We are hoping that itong mga good habits na to ay maging second nature na sa atin. Third, prevention is better than cure. Alam na natin tong lahat. Malaki po ang inyong papel upang mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. All of the existing evidence now point to proper hygiene at physical distancing bilang dalawang paraan para maiwasan ang paghawa-hawa. Kaya kami makulit. Ito ang palagiang paghugas ng kamay gamit ng sabon at tubig at tamang pag-ubo. Sa panahong ito, mahalaga din na ipagpatuloy ang iba pang public health prevention measures. Bukas ang ating mga health centers, kaya tuloy lang dapat ang pagbabakuna ng inyong mga bata. Panatilihing malinis ang bahay at kapaligiran para maiwasan din ang ibang sakit tulad ng dengue. Keep yourself well, active and healthy. Kumain ng tama, mag-exercise at siguraduhin ikaw ay tumatayo every 3 hours kung nakaupo ka lang sa bahay. Ang inyong resistensya ay mahalaga upang hindi kayo maging vulnerable sa COVID-19. Kung lalabas naman po kayo, mabuti rin na gumamit kayo ng mask, kahit ito po ay cloth mask. Pero para po sa mga nag-aalaga ng mga immunocompromised, ang aming rekomendasyon ay gumamit pa rin ng surgical mask. Palagi rin po natin ipinapaalala ang physical distancing. Siguro sa lahat, ito yung pinakamahirap na sundin natin. Sa mga pag-aaral, may itinatawag na imperfect distancing because of many reasons. Para sa ating mga Pilipino, ito ay posibleng cultural or pwede rin dahil sa socio-economic factors. Likas sa ating mga Pilipino ang pagiging close or malapit sa isa't isa, lalo na sa ating mga pamilya. Dahil dito, hindi tayo sanay na magkakahiwalay. Sa LRT nga, dahil dikit-dikit, parang nagkakaamuyan na yung mga commuters. Sa palengke at grocery, dikit-dikit pa rin ang mga taong namimili. Gustuhin man natin ang space, in reality, mahirap talaga ito. Lalo na sa mga communities kung saan magkakatabi ang bahay at masisikip ang kalsada. Kaya naman,
Tayo tayo ng mga community quarantine facilities para maging mas effective ang ating physical distancing at isolation. Ang mga pasilidad na ito ay para sa mga PUI, PUM at kanilang mga pamilya, lalo na sa mga patients or cases na walang sariling silid kung saan sila pwede mag-quarantine. Naintindihan po namin na ito ay isang malaking sakripisyo, pero worth it naman ito dahil kalusugan naman natin ang nakataya at kalusugan ng mga mahal natin sa buhay. Para po naman sa mga iba nating updates ngayong araw, currently, we have RITM as our National Reference Laboratory, and we have 7 sub-national laboratories at full-scale implementation. With 40 other laboratories in the pipeline, we can expect our daily testing capacity to increase significantly within the next couple of weeks as more laboratories will be certified. Nais lamang po din naming linawin, strategic po ang direksyon natin sa testing. Ibig sabihin, bagamat ito ay pinalawak, targeted po ang testing natin to cover those who are in need. Hindi natin layunin na pipila tayong lahat, isang araw, at basta-basta na lang pong magpapatest. Yes, we will test, and test, but sabi din ng WHO, test the suspected cases or those who need it, and not every single one of us. Gaya rin po ng sinabi ni Secretary Galvez, ang ating Chief Implementer ng National Task Force on COVID-19, ang mass testing po na ito ay pagpapasiguro na maitest lahat ng PUIs at ang ating vulnerable populations, lalo na ang ating mga healthcare workers. Ito po yung sinasabi nating mass testing. Mas madaming mabibigyan ng test, lalo na ang mga may kailangan talaga nito. What we can assure you is that DOH has been working to cover those who are in need of testing. Iba pa pong mga updates natin, upang makapagbigay ng patuloy na serbisyo sa ating mga kababayan, inilunsad ng ating Lung Center of the Philippines ang kanilang Ask Force. This is an online consultation platform for COVID-19 through their Facebook page. Ang Philippine General Hospital naman po ay naglunsad ng isang dedicated 24-hour telemedicine hotline, 155-200, in cooperation with PLDT. Ulitin po natin, 155-200. Bukas po ang hotline na to 24 oras. Kung kayo po ay mayroong sintomas o iba pang katanungan about COVID-19, you can dial this number for consultations with medical professionals. You can also use this hotline para makapag-donate po kayo ng PPE or iba pang supplies. Ang telemedicine ay nakakatulong sa ating publiko para maka-access ng impormasyon mula sa medical professionals, para matugunan ang inyong mga kinakailangan. Ito ay makakatulong din para yung mga hindi po kailangan pumunta sa ospital, hindi na po kailangan unduly ma-expose. Upang masiguro naman ang ating kaligtasan, patuloy po ang ating pamahalaan sa pagtatayo at pagko-convert ng existing large-scale structures as COVID-19 quarantine facilities. With this, the Department of Health would like to thank the Philippine Sports Commission or PSC for offering Rizal Memorial Coliseum and other facilities to be used as quarantine sites for our COVID-19 patients. Isa ang Rizal Memorial Coliseum sa mga unang inoffer ng PSC para magamit bilang quarantine sites, kabilang na ang Rizal Memorial Sports Complex, Ninoy Aquino Stadium, and Rizal Memorial Baseball Stadium. Sa tulong ng Department of Public Works and Highways,